pinapanood ko dahil baka makapiright tayo. So guys, ano dito, Sunday dito, bali nag-day off ako kahapon, Sabado at saka Linggo. Gusto ko lang mag-share sa inyo na yan, sa huling vlog ko, nag-vlog ako nung ako ay nag-report sa bago kong trabaho sa worksite. Sa worksite ng trabaho kong bago. Ngayon, yan, naka-isang linggo na ako doon. Nag-work na ako isang linggo na. Ang bilis lang ng araw, ano. At imagine natin, itong linggo na naman na to, Lunes na naman bukas. Bali, pangalawang linggo ko na sa trabaho. So, yung bago ko nag-start dun guys, ang dami kong mga courses mandatory na kailangan kong i-take. At mga nasa 80% na ako noon. So yung 20% kasi mandatory siya, yung mga course na yon. Ano na lang yon, upon working, pag may time ako, kung malapit na siyang mag-due sa kanyang, kasi bawat course may duration siya na dapat matapos ko siya bago lumampas sa date yung duration, yung due niya. So ayun, so far okay naman yung bago kong trabaho. Nag-i-enjoy naman ako dahil ang lapit lang, nakakapalibago lang dahil di tulad nung dati kong trabaho, sa iniwanan kong trabaho, traveling talaga ako doon. Yun yung pinakaunang sa trabaho na yun, kaya ako inalis at driving siya ng 1 hours, balikan 2 hours. So 2 hours plus extra time kasi kung masama yung panahon, yung pangit yung highway, kailangan gumising na maaga para umalis ng bahay ng medyo maaga dahil sa driving pag masama ang panahon sa highway, lalo na ngayon winter. Ngayon, nung Friday, tinanong ako ng aming site manager kung kumusta naman daw yung start unang linggo ko sa kanila sa bago kong trabaho, at sabi ko so far okay naman. And nanibago na ako dahil pagkabihis ko ng pagkatanggal ko ng aking coverall, para lang akong nag-UC or nag-washroom in 7 minutes nasa bahay na kaagad, nakauwi na. So yun yung talagang napakalaking pinagkaiba compare sa dati kong trabaho. Sa imagine 4 years din akong pabalik-balik sa trabaho na yun. Yan. So guys, nung unang linggo ko, nag-start kasi ko ng Monday. Tapos nung Tuesday and Wednesday, nag-course kami ulit. Nag-take ako at saka yung isa kong katrabaho rin, yung nauna sa akin ng isang linggo na nag-start. Pinakuha kami ng CN, Canadian Railway, yung about sa rail yard, mga safety, mga ganon, about sa train. Meron nang nakabig kasi niyan dati. Meron na kami niyan pero ibang rail, lang yan. Ibang rail naman siya. American rail, train kasi kami sa dati naming trabaho, BNSF, Burlington Northern Santa Fe, BNSF. Yun yung train namin sa dating trabaho na inalisan ko. So iba dahil American yun. So kailangan namin magpanibagong course para sa train namin kasi yung carrier, yung transporter, yung BCN, Canadian Railway. So ito yon guys, pasilip ko sa inyo, ito yung course na kinuha namin. Ito, CN, ibig sabihin Canadian rail. Ito, so kita nyo, grabe ang kapal ng ng study niya. Yung inaral namin 2 days yun, Tuesday and Wednesday. Yan. Kaya hindi kami pumasok sa site. So ito yun, nag-course kami yan, Canadian. Yan. Kapal, bagong learning. Kung sa dati kong trabaho, BNSF, Burlington Northern Santa Fe, ito naman Canadian Rail.
about sa ano to, sa rail terminal, sa about locomotive. So nung nag-course kami nito, hindi na kami gaanong nahirapan dahil halos magkaparehas lang din yung mga rules or policy about train, locomotive, mga about rail track, mga about rail yard. Kaya mabilis lang, nataon lang na iba yung pangalan, American, and ito Canadian naman to CN, Canadian rail, yan. So bagong learning, parang nag-refresh lang kami ng aming course. Yun nga lang, Canadian to. So bukas, excited na naman ako dahil pangalawang linggo na sa bagong trabaho. So far talagang ayos. Compare sa dating inalisan ko sa trabaho, mas maraming piniperform doon dahil talaga ang laking terminal yon. Compare dito sa linipatan ko, mas basta ito, pero same lang din, loading and unloading kami ng product, kung anong meron na linoload sa mga rail cars, kung anong mga product ay na-unload sa rail cars. Ganun din. Kung anong meron kami doon sa dating trabaho, meron din dito. So, parang continuation lang, nataon lang na ibang company. Yan. So, yun lang guys. Nakakatuwa lang. Napaka-swerte ko dahil itong bagong company ko, meron pala silang napaka-huge company. 75 years na pala tong company to, tapos napakadaming branches. Buong Amerika meron sila. Tapos Canada, so sobrang dami kahit sala hindi ko mabilang ang dami. Ngayon, bukod pa doon, yung aming company ay meron silang academy. So, kumbaga mga about course, mga tinitake na mga kung anong gusto mong mga matutunan, related naman sa aming trabaho, sa mga piniperform namin. So parang may trabaho na ako, meron pa kaming mga libreng pa-school, pa-study. So ang swerte yan, at ang lapit pa mula dito sa bahay, 7 minutes drive lang, nandun na at nakauwi na ako. So yung guys, pangalawang linggo ko, bukas kasi Lunes na. Yan, panibagong week na naman yan para sa akin, and of course, kailangan ko nang matutunan lahat dahil yung aming kasama ngayon, yung parang pinaka-trainer, yung nag-iikot sa buong branches ng company, taga British Columbia siya. So, inaantay na lang na mapamiliarize ko lahat kung ano yung mga piniperform, mga tasks sa araw-araw na trabaho. So, kailangan familiarize ako nun dahil paaalis na siya ng December 6. So, December 6 wala na siya. Hindi na namin siya makakasama. So, kailangan talaga maging rin ako, yung tulungan ko rin yung sarili ko. Dahil alam ko na kahit ganyan din yung ginagawa ko sa inalisan kong trabaho, kailangan talaga madamay ko na siya. So yeah, so far okay naman. Sabi nga, mabilis daw, ang bilis. Imagine nung unang araw ko pa lang, talagang nagpe-perform na ako kung ano yung nakikita ko, pakita lang sa akin ng isang bisis, okay naman, kaya kong gawin. Dahil yun talaga yung tinatrabaho ko rin, na iba lang, ibang product. So yun muna guys, salamat, and yun, pa-update ko lang yun sa inyo, and thanks again. And God bless to everyone. Thank you.